ai ko choi se yop sang mande ai ko le kai le shan thok te ai ko le kai da la ta li ro la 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 sang mande ai ko le kai le shan thok te ai ko le kai da la ta li ro namang kana shuhaning daba laisa kaya lang kanagari nang tula ko makoy nangay ribani ngaure ay di nang ginatawda lapa pangre mawakal duda ngaure ay di nang ginatawda lapa pangre mawakal duda oh nang gilay kay da pagdaram sa pagdaning matay sa sero nang ginagkumak na ay kimay na pina tay biro nang gilay kay da pagdaram sa pagdaning matay sa sero nang ginagkumak na ay kimay na pina tay biro matam kaya nang bungay rapa ngay bay matam nang asimoy rapa jahi kaya nang bungay rapa ngay bay mahay nang asioy rapa nung bunok sira dilem na mangoy nuksiba pamupam zera di nang se ay gimoy gani ngay bungay birapa lem na mangoy ngay zaman kan bukan bira di nang nauli na manda o nang kilay ngay na bunaram na bumining matay sa sado nang inagkupak na ay kimay na pinatay biro nang kilay ngay na bunaram na bumining matay sa sado nang inagkupak na ay kimay na pinatay biro nang di ay gi oy gani ay shu nang gi oy da geng panthum gi poloy fam yo wo fa valem tana nang di ay gi oy gani ay shu nang gi oy da geng panthum gi poloy fam yo wo fa valem tana ngai ba ya ba ngai gani awa ang na khang gani nung si nang gi khong sat na ay na natum in gani yo han ge nang gi pa ma matung khu di ma ay git hamoy na nang buwas yung siri bito kinang napaba ay git hamoy say kari shooting na nang buwas yung siri o nang kilay kay na bunaram na bunaning matay sa sero nang inagkupak na ay kimay na pinatay biro nang kilay kay na bunaram na bunaning matay sa sero nang inagkupak na ay kimay na